par, magluluto nga tayo ng sinigang na pata. At yung pata pala to, isa yung yung tira na patatil, yung kasal ni Bayaw. Yun, may natira sa amin. Ngayon, sabi ng asawa ko, sabawan ko raw. Yun. At sana panoorin nyo yung video na to mula intro hanggang outro. Yun po. At may tugtog po dito kasi may okasyon nga. Ayan, may nag-set up ng sound system. May riyon yun. Kaya medyo yung video natin. Sasapawan ko ng tugtog. Alright? At yan, nakaprepare na rin po yung mga panglahok. Yun, repolyo. At saka lalagyan ko ng yung gabi. Yun. Sa labas po ako magluluto, gatong. Kasi malapit na maubos yung gasol namin. Maggagatong ako. Yun. Gatong na ako. Bali, ugasan ko tong kaldero. Yun. Yan po yung deblower ko. At ang lakas ng apoy niyan. Gusto na ng kaldero. Pron tayo ngayon. Pagkakarating ko lang galing sinasib ko yung kapatid ko. Abangan nyo lang sa vlog ko. Naka-vlog lang. Layo. Nagpas ka 2 minutes. Tingko. Yung asawa ko na. Yung katapos or pasok sa sino tapos sa gabi kaya pa naman kami ang tinda at di ko iniwanan muna ako tapos mamaya may naman okasyon parang naman yung tinda para hindi kayo magtinda minsan lang yan. Yan lang naman yung malakas na kita namin kapag may okasyon naman yan. Yung pito ko, gilid lang sa cook. Siyempre yung ganda yung pito ko. Nasa ako. Ito na po sa mga viewers na medyo nag-ingayan sa tugtog. Ito na sinasapang ko sound. Ito pa nakakabisado ng gusto yung pag-i-edit. Ilang yun. Bida lang. Wala ng tubig dito. Walang problema sa tubig. Sama ka sa tubig dito sa amin. Yan ang kalamangan dito sa probinsya. Yung tubig. Mga gatong. Pinagbagatong. Yun. Alam ko na. Yan, nakaprepare na. Lakas ng apoy. At ito na rin yung mantika. Yan. At yan na yung sibuyas tsaka kamatis. Nakaprepare na lahat. Mataas yun. Ano po?
At yung outfit natin ngayon. Yun, shoutout kay Kuya Noli. Luluto ako ng paborito mo na sinabuan na pata. Yun, di pa sinasaksak yung yung blower niyan. Kasi naman yung tuyo naman yung panggatong. Yung purpose kasi ng blower, kapag medyo hilaw, saksak mo, may hangin na parang nag-iinit. Ato yan, may tugtog. Lakas ng tugtog. Lalagyan ko na ng mantika. Kunting mantika lang para hindi gaano mantika yung ano natin. Taas. Lagay ko na yung sibuyas kamatis, sabay na. Yun. Grabe yung apoy. Lakas. Ano yun? Nilagay ko na rin yung pata. Malamis-lamis yung sabaw nito kasi dati siyang patatim. Grabe. Yan, pinatay yung tugtog. Yun nga lang, mainit talaga sa katawan pag yung gatong. Pero sarap lang ito. So yun, medyo nagisa-gisa na. Lagyan ko na ng tubig para kumulo. Yun. Dagdag pa tayo ng tubig. Ito yun, dagdag tayo ng sabaw. Dadami na natin yung sabaw kasi marami naman yung karne. Para yung ulam na to hanggang gabi na. Tipid-tipid ba? Ang importante kumain. Hindi yung... Ako kasi pag nagluto ako, kung ano yung marami naman yung pag-ulam. Kung may tira, yun na rin yung ulam paggabi. Yun lang. Yung labot pa tayo ng sabaw. Para masarap ng sabaw. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Ulan, magdag ulit ang sabaw. Marami yung lahok. Init.
Pero sana maligo pang nandito na. Maligo ko ah. So, mangyayari natin sa atin ito. Asma. Sabihin natin lang ano. Yun. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud, Siyempre, kaptan muna natin. hours pass. Baka malaglagan ng ano. Mga kahit ayos yung pormahan talaga. Parang kumukulo na. Yun, nakakulo na nga. Yun o, lapit natin yung camera. Yun. Kumukulo-kulo na. Mali pala lambutin natin ito lang sasabi ng asawa ko. Palambutin ng gusto. Tikman ko yung sabaw kasi baka yung pag dati na itong luto. Tikman ko. Okay. Lagay tayo ng asin. Itong pala natin na luto kasi patatin ko natin. At maingay yung mga bata. Naliligo sila. Naliligo ko na para pagkaluto. Ito natin ng asin. Ito na muna asin. Dagdag na lang. Pag ano. At may tugtog. At yun, pagkatapos nito, masauli ko na naman yung ibang pag may natira tinda. Balik ako dun sa ano, balatan ulit kasi wala nang okasyon. Lalagay ko na yung Two hearts running laman. Now the morning is the Agad sa amin yung tungkol. we lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the Yung ko yung mamaya na. pulls us from Ganyan po ang mga na ano. never stop. Yung medyo isa luto ng gusto. Baka malamit na nun. Pinaka-prepare na rin naman po. Two hearts running wild. Ito yung sabaw natin. Init! Ulit. Bali nilagyan ko na ito ng pagpalasa. Walang bot na yung ano, yung dati. Grabe ko lang.
Man. Na. Itignan mo ito yung asin. Ilang asin. At lalagyan ko na ng pampaasim. Sinigang, baka naman. Sabaw sa mainit na panahon. Ay, mayroon magluto pagkati ng gas. Yung katawan natin. Naiinitan. Mamaya na ang maligo. Hapon na lang siguro. Alayos pa sila. At yung mga bata, nakaligo na. Para masarap kumain. Yun! Asa yung lasa? Sabi. Ayos! Kaya, iwan ko lang kung kantilay ko. At kukuha ko ng sampul sa asawa ko ng karne. At ng sampul. Kasi kahit anong sarap nito, pag matigas, birin yung takay, alam ko na yung susundin natin kung ano yung gusto para ayos din yung kain. At ayun na nga, tinikman na ng asawa ko yung karne, okay na yung lasa, at malambot na raw, okay na sa kanya. Yun, kainan na to. At yun, lalagay ko na nga yung repolyo para manamis-namis na kainin. At yun, medyo mataba yung sabaw, karne. Hinay lang ako. May mga ingat-ingat po tayo kasi mainit yung panahon. Kailangan tubig ng ligo. Bawas ng kanin. Mahirap ma-stroke. Ayun, luto na. At ayun, siyempre kakain na. Pag-iwa tayo ng pakuan. Water melon. At sana mapula to. Sana matamis. Parang yun! Yan. Gusto ng anak ko. Pakuan. Dala to ni Bayaw kagabi.
Hindi natin po ito. Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, Tag-init. as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be. Two hearts Talihan running po natin wild. ngayon ng pagkuhan. Ano ito na nga? Summer sky, it was the best we ever had. Anak. Uy. And we'll stay Yan. Parang tag-init. Ay. Parang season. Parang dito, may ispan dito. Siguro mamaya naman po. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Sama ka ngayon sa kain. Our hearts beat Sama ko. to the Kasi di naman nakakain ng maayos na okasyon. Kasi pagod. we rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in Sawa ka ngayon sa kain. Birahin yan, birahin. Tara. the night. Wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts Look at all that. wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts Kain po. running wild. Never sleep, Malaki. never stop. Ayun, buto. Shout from the top. Konting kanin lang. Saka gulay. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. May bibili. Sagado mo muna yung tindahan. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Never shut from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. Ayun. We're gonna be. Cut lang tayo. Dahil gulay. Mahirap na. Our hearts beat to the city streets. Hmm. We began to feel the fire. Tim, We rise like tall
Yun. Pinakain mo na. Kasama ko, mahina nito. Tingnan pa nga ako ng isa, no? Ito ako sa pakwan. Di ba, paborito mo to? Tingnan pa, isa pa. Hmm? Ilang ko yung pausa. Pagka nangaya ko sa ngayon. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Yun. Stop. Hanggang dito na lang muna po yung video na to. At maraming salamat po sa walang sa mga pagsusuporta sa bawat channel namin ng Team Paaway. Ayun. At mainit yung panahon. Kung saan man po kayo naroon, na ingat po kayo palagi kasi sobrang init ngayon. Kung nabibilad sa milong, inom ng tubig, higop ng hangin, pahinga. Hindi natin persayin yung katawan natin. Kasi tayo rin yung mahirapan. At ayun, maraming salamat. Bye-bye!